It's me, Chariev, and welcome back again sa channel ko. So, for today's video, gagawa na naman tayo ng another makeup tutorial na isi-share ko sa inyo. Kung maaalala ninyo, yung unang-unang video na in-upload ko sa aking YouTube channel ay Barbie inspired makeup look. So, ngayon, ang gagawin natin ay another Barbie makeup tutorial or Barbie inspired makeup. So, without further ado, please keep on watching. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na. I-like and i-share mo na rin. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga videos pa na ilalabas ko. So, let's start! So, bago nating umpisahan ang makeup tutorial na ito, magsha-shoutout muna tayo dun sa mga sumusuporta sa akin. Shoutout pala kay Carlo Soltes TV, Aling Maria, at syempre shoutout din kay Ryan Katakutan na walang sawang sumusuporta sa akin. Thank you so much. Sana patuloy pa rin kayong sumuporta sa channel ko. And umpisahan na natin ang makeup tutorial na ito. So first ay lalagay muna ako ng primer. At ang gagamitin ko itong primer for Invisible Moisturizing Smooth ng Sassy Lady. Sorry guys, medyo nabura na yung sulat niya dun sa mismong container nung primer ko. Then next, liquid foundation na tayo, and I'm using this foundation, Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless, normal to oily, and ang shade niya ay Pure Beige. Ayan. Okay, next ay magpo-concealer na tayo, and I'm using this concealer, Mini Melly All Cover Concealer. Ayan, at ang shade niya ay number 1. So, next ay isi-set ko lang yung liquid foundation at concealer na in-apply ko sa aking face. So, gamitin ko na lang itong loose powder ng Passion 21. At ang shade niya ay number 2. So, ito yung kulay niya. So, lagay lang muna ako dito sa aking under eye. Next ay mag-eyebrow na muna tayo. At kunin ko lang yung spoolie. Brush ko lang yung aking kilay. So, gagamitin kong eyebrow pomade. Itong Anastasia. At ang shade niya ay chocolate. Nabura na yung logo. So, Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade Chocolate.
Next ay mag-eyeshadow na tayo. At ang gagamitin kong eyeshadow palette, itong Murphy. Ayan, nilinis ko lang siya kasi medyo madumi na yung palette dahil nakakahawak. Then, ang shade na gagamitin ko muna, ito. The shade, yan. Yan, light color lang. So, next ay, ito naman, yung pinaka-dark brown. So, ito. Yan ang gagamitin ko sa aking crease pa din. From outer V to crease. Then, sa lids, konti lang. Yan, blend lang natin siya, guys. Kuha lang ako ng blending brush. Blend lang natin ng maayos. So, ayan, yung concealer na nilagay ko sa aking under eye, ay yun lang din naman yung ilalagay ko para i-cut crease yung aking eye. Or yung alukap ng aking mata. So, kuha lang ako ng brush. Patungan ko lang siya ng eyeshadow. Then, kukuha ko ng eyeshadow to sa palette na to. Itong Peach BYS eyeshadow palette. At ito yung ipapatong kong kulay. Yan. Patong ko siya sa ilagyan ko ng concealer. Next ay mag-eyeliner muna tayo. Eyeliner pencil ang gagamitin ko. Kukunin ko lang itong nabili ko sa Lazada. Itong XXL pencil eyeliner. Kulay black. Yan ko lang yung aking waterline. Lang guys sa pag eyeliner pencil sa tight line kasi minsan baka ma-dislocate yung eyeliner, matusok ang inyong mata. So, napaka-sensitive din ng ating eyes. So, wait lang guys. Minsan ganito ginagawa ko. Then, lalagay ako ng eyeshadow sa aking lower lash line. So, itong eyeshadow, gagamitin ko itong black and brown and black. Kukumbine ko lang siya. Mag-liquid eyeliner na tayo. Kunin ko lang yung ginagamit kong liquid eyeliner ng Sassy Lady. Ito.
maglalagay lang ako ng brown eyeshadow dun sa mismong tear duct ko. So, ito. Yung eyeshadow na to, yung dark brown. Nilagay ko kanina, yun lang din naman yung ilalagay. So, konti lang naman siya, guys. Blend lang natin siya ng maayos. Okay guys, naglagay na pala ako ng eyelashes extension. At ito ang ginamit ko, itong Glad King Philippines Taiwan eyelashes at Artist 34. Yan. Ito yung kapal niya. Yan. Hindi naman siya masyadong makapal, sakto lang. Diba? So ayan, bale, maglalagay naman ako ng fake eyelash extension. Pero ang gagamitin ko, hindi mismong eyelashes, kundi gagamitin ko tong eyeliner lock, waterproof, and sweat resistant ng MAC. Nabili ko lang siya sa Lazada. Eyeliner gel siya. So, kuha lang ako ng brush, ilalagay ko siya sa aking lower lash line. Yun yung gagawin nating fake eyelashes. So, diba ganun sa mga, sa mga Barbie look, sa mga Barbie natin noon, nung bata pa tayo, diba? Ang haba ng eyelashes nila. So, ganun lang gagawin din natin. So, magkukontour na tayo. Bali, ang gagamitin kong pang-contour ay itong palette na to. Kukuha ko dito. Itong Ashley Shine Highlighter and Contour. Ayan. Ashley shade. Kuha lang ako ng pang-bronzer. Dito sa Kamusta Couple Bronzer. Then, maglalagay lang ako ng nose line. Lagay lang ulit ako ng konting powder. So, ayan. Mag-blush on na tayo. At gagamitin ko tong blush on ng Ichido Cool Brown. Ito ang shade niya. Next ay mag-lipstick na tayo. Guys, itong gagamitin kong lipstick, nabili ko lang ito sa Lazada. Itong Pusha Beauty. Ito yung dalawang to. Combine ko lang siya pareho.
ko lang na itong isa. So, next ay magha-highlighter na tayo. At kunin ko lang itong Pure palette ko kasi gusto ko yung highlighter ng Pure. So, yun. Nasa gitna. Napakaganda ng highlighter. Okay. Na tayo. Okay, we're done for this makeup tutorial. Sana nagustuhan niyo yung makeup na to at sana nakatulong sa inyo. Comment down below kung may mga gusto pa kayong inspired makeup look at kung may mga gusto pa kayong matutunan. So, comment lang kayo guys. At huwag niyo po palang kalimutan na i-subscribe ako, i-like and i-share nyo rin and click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga videos pa na ilalabas ko. And by the way guys, shoutout nga pala kay Rionel Leico at kay Pepe Rodriguez Jr. Salamat sa suporta ninyo sa channel ko at sana hindi kayo magsawang suportahan pa ako sa mga videos na ilalabas ko. So, see you on the next video. Always be beautiful and grateful. Think positive. Bye-bye!